Like that exercise. Like that. Oh my God. Ayan, hello, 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 hello. Miss ani ano sa atong tuluman sayo. Ari natong tuluman ng mga kaigsunan nga makaayo sa inyong mga problema. Sulbaranan sa problemang kinagangyan. Ding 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 ding. Ayong hapon mga kaigsunan. Lawa ang nagpada tampo karong adlaw mao ang sama ni ang nagpada sa suwat tampo lawa mao si Bugdog Gitiw. Ding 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 ding. Ding ding ding.
Mayong hapon mga kaigsunan. Ining mao nga to. Ang sulbar wala pa kita mga angay sulbaron karong mga kaigsunan. So wala pa tayo kaya sulbaron mga kaigsunan. So atwas sa tang magtambay-tambay sila mga kaigsunan mag-abot og mga tao mapadala og ilang ano kaya ato kini nga sulbaron sa usa ka pamilyo ko lamang ning atong mga mata mga kaigsunan ug atong sulbaron ng iyang problem. Ang takna alas 4:16 sa hapon na hatod ka nato sa Ma'am First Joyce Vlog. Ayan. Tamsak dan chef. Daghang salamat Ma'am First Joyce Vlog. Ayan. Brother, daghang salamat brother. Susulat yung kilis brother eh. Brother, ilang ba? Ako ilang hapon. Uli na ko kasi yung makuha outro. Ay. Nag-LS pa din ka brother? Take 2. Ay humana din eh. Alas 11:42 pa. Magsaya lang muna mga kaigsoon. Daghang salamat. Mama Charmin Jazaret. Daghang salamat. So daghang kayong salamat sa pagpaminaw ni Maong Tulumanon mga kaigsunan. Ang Tulumanon matag hapon dinhi sa YT. Ang sulbaranan sa problema kinagamyan. Aduna ba kung may suliran nga dili ninyo mapasan nga kamura? Suwata ka na o ipadala niini nga tong sugilanon nga naguluhan. Sulbaranan sa problemang kinagamyan. Anong mobalhin man ka, Charmin? At today's speakers dahil daghan man tao dito, no? Nas kili-kili power dito. Kaya salamat sa pagbalhin. Ayan, brother, daghang kayong salamat, brother. Ayan, patamsak, guys. Itamsak na ito na Stanley Hongoy mga kaigsunan, no? Si Stanley Hongoy ay grabe na kakuhan, no? Supportive. Yeah. So, mitras ana kamo diha mga kaigsunan, so ako diri mag-publish ko manok mga kaigsunan kay kinahanglan kini sa akong service karon gabi. So, samtang wala pa tayo subat nga nabasa gikan sa atong mga listener mga kaigsunan, no? So, standby sa mga kaigsunan kung maminaw tanin ng mga advertisement mga sunod, no? Ang takna alas 4:19 atid ka nato sa Puro Herbal Tea. Aray, ang sakit ng tiyan ko. Problema ba kayo sa sakit ng iyong tiyan? Bumamit na ng Puro Herbal Tea. Isang tingin lang ng Puro Herbal Tea ay matatanggal ng inyong sakit ng tiyan. Pati ang tiyan nyo, tanggal na rin. Puro Herbal Tea. If symptoms persist, consult your albularyo. Ayan, nagbabalik ang River Radio mga kaigsunan. Mayong hapon. Shout out pa diyan ni Mama Chuchay Argalon. Ayan. Shout out din kay Ma'am Rain, Miss Rain na yun, no? Ang tangako. Ayan, mayong hapon. Okay, Samsung Music 123, mayong hapon. Mayong hapon ninyo guys, mayong hapon, no? Ang oras ay alas 4:20 ng hapon. Hatid ka natin sa Samsung Music 123. Ayan, tambay hangtod mo shutdown. Ingon si Ma'am Chuchay. Ayan, Ma'am Chuchay, daghang salamat sa pagtambay. Ayan. Yes, itlog lang ang tiguan. Aray. Kaigsunan, daghan mga attitude dire na maak mga kaigsunan. Sen man ako kan tipatong negative sa tambal na attitude. Ara na bigay dapit sa kuan ay dapit sa bugan ay kanang sa
Sa nagpitay mamukha ako, hindi atay. Saan mo yun? Ayan, ang programang ito ay hatid ka nato sa Amigas. Amigas pa. Oh, asa mo ko di pa ang anak? Di pa ako sa kuha. Sa kuha ko. Naroon sa mananak, purot na yung mga kuha na na. Purot na naroon mo. Pwedeng purot pa. Problema ba kayo sa pinaakan sa Amigas? May nanggugulo dito guys. Saya. Samok. Samukan. Sabi continue atong advertisement guys. Dahil samukan. Ayan. Dagang salamat. Exclamatory days. Ayan. Kill it yan. My best friend. Dagang salamat. Ang takna alas 4:22 hatid ka natin sa Pisot Ka. Hindi shout out Pisot Ka. Maayong pagpaminaw diri sa itong radio sa YD, ang River Radio on board. Ayan, maraming salamat. Kita nagasibya mga kaigsunan sa 1 million kilohertz sa dayan ng inyong mga cellphone, mga kaigsunan. So kailangan maminaw ka kada hapon, no? Ang tulumanon diri sa hapon. Mayong hapon mga kaigsunan, ilabi na diya sa Konsolasyon, diya sa Mandawi, o sa tanang party sa Cebu, mga kaigsunan, sa mga kaigsunan nato nga nasod ba nga nasod, no? Mayong hapon, may kapaminaw diri sa radyo, may kapaminaw, no? Ayan, bugdog itlog, no? Oy, kada ko ng itlog, ay, makabayot na ng itlog, kaya na mababayot ng itlog. Ay, mapayot na kami dito. Ay, da. Ayan, shout out to sa mga palahubog niya. Mga palahubog, no? Dagang salamat sa pagsuot. Hindi ka shout out, repeat. Exclamatory na, present na, number 1, present, first honor sa palahubog. Ayan. Kaigat. Pabayot mo ko ng bugdog itlog mga kaigsunan. Ay, asan yung bugdog itlog? Hindi dahil natin siguro na. Lus-lus na yan. Lus-lus. Ispot tayo. Nagkasang kayo salamat sa 8 kasakong booking na nadihan. No? Ayan, exclamatory days, booking ko. Tarang natin. Ayan, may shout out, repeat. Salamat sa Matoro Vision. Salamat Ore. Ayan, bugdog itlog. Kung sa tanang bugdog niya. Dagang salamat sa tanang bugdog niya. Ang super sa kuha nga radyo, no? Dagang salamat mga bugdog. Dahil makabayot mo. Bugdog iti si Charmin Agoy. Ayan, taon na. Dagang salamat sa 8 diya nga nagpaminaw sa atong radyo, no? Kami na shout out sa Reddit. Alaoy, nga kami na. Ayan, ang takna alas 4:24 sa hapon. Hatid ka natin ng Palpak Gaming. Malakas na, matigas pa. Ay, may hapon na Sir Palpak, mayong hapon, no? Mayong hapon, salamat sa pag-suot diri sa akong region, no? Ayan, shout out sa iyo, Sir. Ayan, los ninyo, boys. Bugdog iti. Ay, nako. Mika, shout out sa lahat. Ayan, imingaw na ito si Miss Rain dito. Imingaw na Miss Rain kay mga sabaan. Kaya magkinakutan na. Kung saan ito mga sabaan. Tambungi si Miss Rain dito para di magmingaw mga kaitsunan. Parang ibidiuhan kita sa kauban mga kaitsunan. Ibidiuhan kung saan. Ibidiuhan mo ko ano yun. Masikat na mga kanin. Sikat na mga kasang tayo.
Ang videohan mga tanan niya. Orang ko nang liit-liit ko ano kanang pugdo mga pugdo di ay lao ay kadilok. Ayan, Kilitrian, my best friend, pugdo kay ng kuan ay. Saan naman ang Kilitrian? Saan naman Kilitrian, no ay? Los ninyo boys, yung si Pugdo Kiti, no? Bika shout out sa lahat, sabi niya, exclamatory days, no? May hapon si Rob sa mga bugdo niya, shout out. Ayan, mga bugdo, anang bugdo, ha? Mayang, pagpaminaw, tuloy sa kong heart, so why, mga kaitsuwi, anang level radio, on forward. Time check is 15:59. Oh my God, sayo. Time check is 4:26 in the afternoon. It's brought to you by Malbak Gaming. Malakas na, matigas pa. Alright. Excel Phones versus Consultor Valentin. Uy, andyan, liga, shout out, Valentin. Paksit ang jutin. Uy, paksit din ang mga jutin ng tao na yan. Ito na, ang pingit ang mga jutin ng tao, mga paksit na. Yan guys, mag-iwan na ng kalimang bakas. Ayan, si Brother Tinga sa mga isuna na yan, nag-ilis yan, kada alas 11 sa Uto, no? Si Brother Jim Tinga sa AKA Stanley Humoy ay napaka-supportive na kaibigan, mga kaisunan. So, ano pag hinintay natin? Dikit na! Ayan, ka ng mga kuwanda, si Kilitrian, mga kaisunan na isang monetized channel, no? Sino pa nga gusto dikit-dikit? Dikit na, huwag kayong mahiya. Ayan, si Valentin din mga guys, no? Mag-i-release tuwing gabi yan si Valentin mga guys. Ayan, si Rexon TV, aka Valentin, no? Puntahan natin yan ang aking igsuong pugot, mga seksyonan, no? Suportahan natin na sa pinakarugot ng suporta. Ayan, mayong hapon. Suportahan natin na sila suportahan, no? Ayan, si Ma'am Chuchay din, mga seksyonan, no? Si Chuchay ang dalawang mga seksyonan sa mga channel, no? At nagluluto yan ang mga masarap na mga minatamis. Kuya, puntahan natin yan, si Mama Chuchay Argan doon. Then may hapon Ma'am Chuchay, salamat sa papalinaw dito sa radyo. No? Ayan. Sige, dikit na lang kayo, magmahiya. Ayan, si Ma'am First Joy din nag-iilis sa tuwing gabi, no? Sa inyong dates. Puntahan natin yan, si Ma'am First Joy Vlog, aka Turbo Canlo. Ayan, BG lang po host ha. Ayan, maraming salamat sa pa-BG dyan. Ayan. Time check is 4:58 in the afternoon is brought to you by exclamatory days. Pugdo na, malahugot pa. Ayan, ang programang ito ay natin sa Binitnit, Ada Pislit Sirit. Ikutong baka mo mga kaigsunan, kaon lang o Binitnit, Ada Pislit Sirit, sa lubot musiklit. Mayong hapon sa atong mga listeners. Salamat sa 9 million viewers, 9 million listeners na ito diya sa atong radio, no? Mga kaitsunan, mayong hapon, mayong pagpanikay-sikay diya sa atong isikapan ni Malay. Ayan. Ayan, Ma'am Chuchay nagbaba ng kanyang bahay. Puntahan natin mga kaitsunan. Ayan, buklog itlog. Salamat sa pag-DJ, no? Kung saan ang itlog ni mo doon, kuha na doon. Unlock na doon, ha? Buklog ay kag-itlog doon. Ayan, ako doon. Ayan, extra pala higit, Arroy. Oy, extra pag pampers dayo ay pagkuan pag diaper kay pala igit ng dayo ay mga tawas sa mo. Kuan na yung igit ay pastilan. Ayan, tuwa TV, mi live shout out. Sulaan di ha. Gamay shooting palpak ayan idol. Di ka shout out gamay ka shooting no idol, di ka shout out. Kubog kami mo ha, kay kubar ba ka na. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng prevention is better than cure. Wow! Bago yan, exclamatory, explosive yan.
Yung salamat exclamatory day sa pagpaminaw ng radyo sa YT, no? Ang River What Radio. Ayan mga first year vlog, sila sa mga PG dyan. Ayan Sir Palpak, nandyan din. Dagang kayong salamat. Ayan. Time check is 4:31 in the afternoon. Is brought to you by Tuba TV. Itlog mo no, orange. Oh, ako kasinaw sa itlog orange. Ayan, exclamatory days, animals. Ayan, the music is simply better here on 103.9 YTFM. Sikat. Ayan, the music is simply better here on 103.9 YTFM. Sikat. Ayan, this is DJ Rever on the mix. Ayan, kamay ka-shooting host ko. Kamay ka-shooting. Kamay ka-shooting. Kami nagkakulot. Kung nagkakul niya, kung nagkakisi, ang inakon, nagkakul. Pastilan. Ilog mo noy mag-asin. Yung si Tuba TV mga guys. Ilog mo noy, itlog mo noy mag-asin. Ang parat-parat mo na nga itlog Tuba TV. Ay, na Tuba TV. Ay, nako. Parat-parat mo yung itlog. Ayan. Ayan, Mr. Ray, nandyan pa rin, no? Kung isa na Channel Loss 47 ay piling ni Channel 47 ang Channel 47 sa CTM mo. Kaya standby mga you are listening to my on and on the radio and YT Rebel Radio on board. Mayang hapon, this is DJ Rebel on the next mga kaitsuna. Ngayon pagpaminaw nila sa itong mga sa Mandawi, no? Kapit sa may apaloy na niya. Dawi. Ayan, gamay ka shooting ko TV. Boy, exclamatory apil palpak. Duwa pa. Anong duwa man yung iskutan? Ano duwa man yung iskutan? Ha. Apila ko kung duwa. Ang siyang duwa ninyo, Jackson na, bago, ang siyang na, Chinese character, ang siyang na. Apila ko na, ang siyang na, kapatanay na. Yan na, paminaw lang po diya mga kaitsuna. Standby lang muna mga kaitsuna. Standby kinatay order ng mga kaitsuna. Ang takipin
Ayan, balik tayo mga kaigsunan. Balik tayo mga kaigsunan, no? Taga-CBS. So, 1 million kilohertz sa dahil ng inyong mga cellphone. Mayong hapon. May pagpaminaw din mga kaigsunan, no? Sometimes sa plan, eh. Asa naman mo diya mga kaigsunan, no? Asa naman mo, eh? Anong 5 na lang ni kasakong booking na nakabili? Asan mo ba kasako sa booking? Ayan, Lebron James. Salamat, Lebron James. Ayan, mag-jutsay na. Salamat mag-jutsay na pag-paminaw ng radyo sa YT. Ang River Radio on board. Maraming salamat. Siguro ba? Kumusta ang imong team, Lebron James? Basketball run ay ako na sa team ka hero na team mo. Ayan, si Ma'am Ray, no? Mag-dress na kili si Ma'am Ray. Salamat na Ma'am Ray sa pag-ilig. Kasi mong ilis pa. Ikilas kilikili dito. Ayan, Tuba TV. Ayan, mga hutog ka na Tuba TV. Ayan. Salamat Tuba TV sa pag-stay. Ayan, busy ka mo kumuwi. Kaya, ano tayo kumuwi? Ayan, mga kaigsunan, ha? Shoutout ko sa ko ang HF kaigsunan. Nag-sorbe mga kaigsunan, ha? Napinuang pa ni si Reber, no? Sabi-sabi na yung si Mami. Shoutout siya, ikaw shoutout. Maduklan makakuha ng mga kaigsunan, ha? Ma-shoutout ako. Hindi man tayo shoutout na. Wala problema. Salamat sa pagsud. Pagpaminaw. Tama kayo. Shoutout ko sa akong kauban dere na tugihan sa kaya, no? Sa Indonesia na tugihan kay. Ya pandai ya tolong-tolong saya kalau apa saya bikin tolong-tolong. Terima kasih banyak-banyak. Ayo. Ayo Pak. Ayan, Kilitrian, my best friend. Salamat Kilitrian sa pag-pasok sa akin. Ready po? Medyo maingay dahil dyan, maingay. Kasi may ginagawa ko sa yung mga ligala. Yan, dyan lang kayo mga kaigsunan. Standby lang na.
Ayan, maraming salamat. Daghang salamat sa pag-stay mga kaigsunan. Ayan, pa-out na inyong host, no? So, i-end na natin niya ito ang pagsipya mga kaigsunan. No? Daghang salamat sa pag-stay sa minubong panahon. Ayan, maraming salamat. Ayan, asa di ang host, di ara yung taon ko eh. Na-busy ko gamay taon mga guys. So, pasensya yung mga guys. Ayan, may pagpaminaw. Chef, order ko. Hala, order. Dagan catering order. Nami broccoli. Nami sa mga steak, mga sipas, mga chicken, mga tanang putahe na ami. Nasa ginamos dirig buwan. Napay mga noodles diri. Yan, kisa order na mo. Uy, nailasan niya. Natay lasagna, sige. Susulap juga kalau tahu lugar nama Charmin. Tingog nas may Enriquez. Mike Enriquez. Except po mga kapuso, kaya tayo nag-uulat dito sa GMA. Magandang hapon mga kapuso. Tayo na nga si Bia 24 oras walang tulugan kaya na kasi yung man. Gitingin sa bawah. Baho na di. Sam natin sa bawah tayo higupit eh. So mga guys, pauli na mga guys, no? So dandahan na taga pamutos mga guys. So balhin na tayo sa may sunod na mag-LS, no? Dagan kayong salamat Sir Litiboy S, Sir Paul Pac Gaming, Ma'am Charmin Jazaret, no? Dagan kayong salamat sa pag-stay ninyo. Kamog yun ang ako numero 1 listener diri lang sa River Radio on board. Ayan, nandyan din si Ma'am Pros Joy Vlog, no? Salamat Ma'am Joy sa dyan, no? So mag-end ako. So, ayan, nagasigya mga igsunan. Dagan kayong salamat, pauli na ako. Ayan mga kaigsunan, sa sunod adlaw na po mga kaigsunan, no? Dagan kayong salamat sa pagpaminaw, Ma'am Charmin Jazaret, Ma'am Pros Joy Vlog, Sir Litiboy S, and Sir Paul Pac Gaming. Mayong hapon, no? Napaka maulan na hapon dari mga kaigsunan. Dagan kayong salamat, no? Ugma na po pohon sa alas 4 ayaw kalimting atong tulumanon. Sumbunganan sa problemang kinagamyan. Tang ding ding tang ding. Aduna baka mo yung mga suliran nga gibasan nga di ninyo makaya nga kamura? Suwata ka na og ipada sa River Radio. Ayan mga kaigsunan, daghang salamat. Ayan, Tuba TV, mga hubog ta, daghang salamat, mag-in ako, paulit ako, no? Kasi kasuhon ako itong ako nga gitugway dito, no? Unsa na itong gitugway? Daghang salamat pa yung hapon, o God bless sa tanan.